have a top 5 question. Sige, sige. Unang question ko sa'yo. Halimbawa, sabi mo wag aamin. Pero paano kung may resibo ka? Clear evidences. Aamin ka pa. Aamin ka. Hindi ka pa rin ba aamin? Aamin na Huli ako na. doon. Huli na. Aamin na ako doon. Kasi, pag nagpakita na ng resibo, hindi na kailangan ng babae ng amin eh. So, Ang kailangan na lang niya ngayon, pakitan mo na, gusto lang makita ng babae na aamin ka na talaga. Pero kahit sabi mong hindi ikaw, wala na yun. Amin, may resibo na eh. Ngayon, para ma-save ng konti na may konsensya ka pa, umamin ka na. Aamin na ako. Okay. Tapos yun yung kasunod. Wala ka na magagawa eh. Huli na yun eh. Umamin ka na. Okay. Pag linaban mo pa yun, ibig sabihin, isa ka ng matinding kriminal. May nakapatong yung... Correct. Picture, ikaw video. na ikaw. Totoo. O kaya chat. Yung halimbawa yung chat. Convo. Chat mo, wala na. Kaya ako ingat ako ngayon sa mga chat natin. Wala tayong chat. Meron yung messenger natin. Mamaya madala ako sa emosyon eh. Wala tayong chat. Kahit screenshot mo, post mo pa. Hindi, pag may chat, wala na yan. Wala na yan. Oo. Kahit AI yan. May mga lumulusot pa eh. Chat, middle class ka, hindi ka naman gagamit ng AI. Ano kasi si Elon Musk na may kakayahan na ganyan. Ako nga, di marunong AI na yan. Tapos sabihin ko amin AI. na. Pag may resibo, go. Oo, amin na. Amin na. Amin na yan. Parang yan sa kaso. Di ba? Guilty. Okay. Ang guilty is mababa ang mas mababa ang mas mababa yung umamin ka ng guilty. Ibababa namin yung yung parusa sa iyo. Pag not guilty ka, putya, ibubuhos namin lalo yan. Guilty ako dyan. Hindi ko, buti po nasa luma tayong panahon dati. Correct. May kukwento ko lang ito, matagal na panahon naman. Sigurado ka. Alam niyo ba yung cellphone dati ng mga Nokia? Kasi yung Nokia dati, clear cache. Clear? Clear talaga. Wala talagang delete, clear. Wala na. Dito kasi Sa itong atin, mga hype meron na pang- telepono to, may dinilit mo na, may pupunta palang folder, dinilit mo pa. Parang hindi naanan mo dito. Oo, dinilit mo na, may folder pang isa. Tapos tatanungin ko pa, are you sure? Do you want to delete? Tapos pag delete mo, are you really sure? Kaya mo nga dinidelete, ayaw mo makali. Tapos tanong pa ng tanong. Yun, ang ginawa ko na text kasi may nagpunta ako dyan sa, kinakwento ko to pero totoo talaga nangyari ito. Nagpunta ako dyan sa art exhibit sa Pegasus. Di ba? Ano mo sila Athena, gano'n. Tapos nakuha yung number ko, may message. Di ba? Nag-message sa akin, sabi ko, uy. Anong chat? Ay, ano ginagawa mo? Katabi ko asawa ko eh. Siyempre naisip ko yung asawa ko, di ba? Tapos tinessage ako na. Sabi ko, uy, ito okay lang. Nasend ko sa asawa ko. Magkatabi yung phone namin. Siyempre pareho kami ng phone. Di ba? Ano tawag doon? Identical. Hindi, identical. Pero ngayon yung t-shirt mo. Twinning. Oo, meron ganun, di ba? Twinning. Couples phone. Yan. Uso yan, Nokia. Couples phone. Kasi mura lang. May mga offer yung buy one, take one. Pag text, inahago ko yung text niya. Sino yung text sa'yo? Ako yun eh. Pero parang matrix yun. Mula doon sa point A saka sa point B. Open, delete, clear. Pagtingin ko, wala naman pala Hindi na-delete ko yung text ko. Ngayon, hindi mo na magagawa. Yun, wala resibo. Correct. Ngayon, may resibo na ngayon talaga. Ingat ka dyan. Screenshot. Kahit pa may protection yung app na yan na protection. Doon ka gamit isang phone. Titirahin yung sinasabi ko sa inyo. Sanay na ako dyan. At saka mga babae ngayon, grabe. Mas advanced kami talaga. Inaano talaga. So, ang dami mga account ngayon nagagawa ng bagong account para punong-puno. Tatrabahuin talaga ng babae yung maghihintay talaga sila ng 2 taon na para magmukhang legit yung account. Ganun katindi ang babae. Handa silang ng 2 taon para mahuli ka. Yung makikita mo, talagang pati siya naniniwala. Pati siya naniniwala sa account niya. Tapos may post pa siya, no? Oo, tapos ang daming post yan. Kaya pag nakita mo nag-post, hi, how are you? Sabi ko, ay, puchan, tagal na ito. 2 years na ito ginagawa. Jowa mo yun. Ganun katindi yun. Oo, nag-iba-iba na ng political views yun. Talagang sumabay siya sa agos. Talagang makita mo legit na legit. Kasi mahuhuli mo pagka fake account. Oo, pag yung bagong gawa lang. Oo, yun. Hindi, ang babae matyaga yan. 2 taon yan magtsatsaga. Panghuli lang. Nadagdag ko talaga sa joke ko. Yung IG. Ano isa kong joke na sinabi kong baka agawin? Pakitandaan
Isesenda lang namin, oo, yung sa ospital. Na? Baka agawin i-copyright mo. Next question, tough question. Oh. Pinay o Latina? Nagaling kasi ako sa abroad eh. Oo. Pinay, alam mo ba't Pinay? Bakit? Ang Latina kasi, lumalaki. Ang? Malalaki sila. Ah, Pero itsurang Pinay, pero palakihin mo. Hindi yung taba Talagang malaki lang. May tulog ka dun sa gulpi. Ang Pinay, ganun na itsura, pero medyo feminine talaga ang Pinay. Parang ganyan sa'yo. Ganyan. Yung Latina, masarap lang magsalita. Yung, ¿por qué? Pero, esta vestido, ¿por qué? Handle. Pero Pinay ako. Pinay tayo. Pinay. pati cuddle? Hindi ko ma-imagine alam mo, pag napagkadala ako sa Latina, para akong anak niya. 5'5" lang ako, girl. Karamihan sa Latina, 6'2". Pag kinadala ko noon, kinadal niya ako, para akong uod, tapos paglabas ko, butterfly. Kasi parang niya ako pinasok sa cocoon. At isang Pinay sa Pinoy, kadel, talagang laban, pantay, di ba? Pag kinadal ka ng Latina, saglit kang mawawala sa... alam mo yung Predator na, yung kalaban ni Arnold Schwarzenegger na pag nakikita ka, pula ka lang, tapos kailangan magputik ka, tago ka sa Latina, hindi ka Hindi talaga tumatawa to. Namumula lang siya, pero Eto, okay na to pilot next. episode na to. Baka ba sa tumaas ang expectation? Anong mas gusto mo sa babae? Ikaw nilalapitan o hard to get? Ako ngayon linalapitan. Dati okay pa yung hard to get. Pero sa hirap ng panahon ngayon, pag nilapitan ka, kunin mo na. sa tumal ngayon, sa edad kong to, sa tumal, hanap pa ako lang, eto gusto ko yung hard to get. Wala na akong panahon para may pagabulan sa'yo. Hina-high blood na ako. Yung lumapit, pag tinignan ko, binaba ko na nga yung standard ko eh. Sa tumal ngayon, girl. Binato ka ng prutas, binalik mo sa tindera, hindi yan ang gusto ko. Pag binato ka, okay. Mga tanong niya, panluma yung tanong na hard to get o lapit. Ang lumapit, gaganunin ko lang ano. Okay yan. Alam mo, gugulpi ka ng barkada mo sa bar. Inuman kami, may lumapit na babae. Sabi natin ano lang, sakto lang. Hi, wanna have sex? Sasabihin ko, no. I'm looking for hard to get. Pagbalik ko sa pagtingin ko sa mga mesa, ganito yung mga laki, putang ina mo. Para tayong tumanggi sa pulutan. Sa tumal. Hindi ako makamawa sa Matumal, matumal na ngayon. Mamaya pagka may lumapit ka sa akin hi, type kita. Sure ka? Titingin muna ako sa likod ano to, prank? Nakatakot na ngayon mundo. Lagi na lang titignan mo, prank ba to? Huwag niyo edit to ha. Papanoorin ko to. May mga jokes ako. Huwag niyo edit ha. Oo. Papanoorin ko yung jokes kasi ang ganda ng joke na yun. Dapat... Natawa ako sa tumal. Matumal talaga. Matumal naman talaga ngayon, girl. Hindi ko sinasabi sa tumal numero ha. Ibig sabihin sa tumal na opportunity. Kaya nga. Pumasok ka nga sa puro babae ngayon. Puro babae. Baka ikaw lalaki. Baka hindi ka palapitan. Sabihin mo sa isla, girl. Sa isla. Sandaang babae. Ikaw lang mag-isang lalaki. Hindi ka palilapitan. Mag-evaluate ka ng buhay, ha? Yung sila pa yung nag-sex. Ang sama nun. Nanaginip ako. Kasama ko sa isla, sandaang babae. Tapos ako lang yung lalaki. Ano nangyari? Sila pa yung nag-sex. Ano nangyari? Anong purpose mo? Tagaluto. Okay, sorry. Pag question, next. Pwede na ba tayo? Pang 4 yata. Pang- Kahit kahit ilad. Okay. Okay. Ang dami mo nasagot, pero kailan ka mas madaling tumanggi sa tukso? Doong binata ka o ngayon?
Tamak to ah. Sa tumal nga ngayon, hindi na ako tumatanggi sa tukso. Naiintindihan rin ng asawa ko eh. Immune May na rin, tumukso? immune na rin. O pag sinabi ko sa asawa ko, may tumukso sa akin ngayon. Weh. Binata ako, mas hindi ako tumatanggi ng binata ako. Kasi wala naman akong ano eh. Wala naman Oo, correct. wala. Correct. Banat. Mm-mm. Ngayon, walang tumutukso. At least consistent ako sa tumal, di ba? Correct. Mm. Thank you. Palakpakan po natin, Alex Calyan. Didagdagan ko, mahirap matukso Ano? ngayon. Minsan, pag malapit sa'yo, kala ko gandang girl na to, batang-bata. Pag dyan, Tito, ako po yung anak ng classmate po ako ng anak nyo. Mga ganun na eh. Ganun na ngayon, di ba? Hindi ka ba naman titigil sa katantaduan? Correct. Okay Aray naman. ko. Meron akong bibigay sa'yo. Starter fact. Starter pa. Yes. Pineapple juice tsaka snow bear. Uy, alam mo ba, ang pineapple juice ay maganda sa high blood. Totoo. Oo. Tsaka At may ang- wipes na rin yan. Oo. May wise, may... Sa chupato. Chupa starter kit to, promise. Ang snow bear, para sa mga nagtatanga-tanga dyan, mami ako, ano yun, di ba na Yung pineapple, pampabango yan ng ayon according sa pampabango yan ng sperm. Tapos yung snow bear, para malamig yung bibig mo, tapos pagsubo. Yung 3 days yung lamig ng titi. Kaya hindi maipag-sex sa asawa mo, huli mo yun. Patayin mo ipag-sex sa akin. Awa yung titi, ang lamig ng titi. Kaya kayo, pag sa mga babae dyan, pag may asawa kayo, pagdating ng asawa niyo lalaki, subo nyo kagad yung titi, pag lasang snow bear. Confirm yun, galing yun sa saan-saan. Tapos yun, palabasin nyo kagad yung shumo, lasang pineapple, lahat sinasabi ko sa inyo. Thank you Thank so you, much. di ba ako tapos? Ang lakas makahirap ng snow bear. Alam mo, ang snow bear lang talaga ang nakasurvive sa Saan? sa tagal ng panahon, ang snow Oh, bear. correct. Walang pabrika Yung to. Viva, alam mo yung Walang Viva? pabrika to. Walang nakakaalam ng pabrika nito, pero patuloy sila nagproduce ng snow bear. Nasa top 100 ang owner nito. Snow bear lang ang negosyo niya. Tapos walang nakakaalam ng pabrika ng snow Oo bear. nga, walang field trip, no? Walang BPAD permit, walang ano to. Walang resibo, wala. Oo nga, no? Walang nakalagay na manufactured by, basta wala. At pag naubos mo tong candy, itong snow bear, lamig lang siya, wala talaga siyang nutritional content. Hindi siya solid muscle liquid, basta may kakaiba siyang state. Correct. Salamat sa Thank pineapple. you so much. Salamat. Salamat! Ano yun ba ito? Sponsor niya? Hindi. Hindi. Yan lang, meron lang ako niyan sa Tita Salamat sa Max. Del Monte Dole. Thank you so much. So, meron ka bang, invite mo sila sa mga show Ay, mo? naku, tama. Ayun naman talagang gines ko dito, no? Salamat sa mga nanood sa Japan. Ngayon, nasa Singapore ako ng September 27. Magkita-kita tayo. Kaya naman ito lalabas. August. Okay. Meron po akong mga shows all over the metro. alexcalia.com at andacomedycrew.com. May mga stand-up comedy kami dyan. Pero, ang malaga yung birthday show ko. October Saan? 3 and 4, Music Museum. October 8, Proscenium Theater. October 10, Insular Life. October 11, Music Museum. Diyan ko gagawin yung Netflix special kung susunod. Oh, yan. Tama. Ika-copyright mo na yung mga joke mo dito. Oo. Papanoorin ko to paying kopya ha. Hindi, may nakalimutan akong joke. Ganda. Oo. Thank you. Maraming salamat ha. Alam mo, supportive talaga ako sa lahat ng mga shows na nag-i-involve ng talk. Kasi masarap mag-express ng usapan na tapos nado-document. Correct. Oo, para ako. Alam mo sa Amerika, Kaya sa pakinggan to ng asawa mo, yung mga ganito. Oo, alam naman yan. Dito siya pinakakitaan namin to. Minsan nga siya nagsasuggest ng mga jokes ko. Totoo lang. Itong mga to, alam na to. Minsan nga nag-aaway kami, tumitigil yun eh. Sabi niya, uy, nakakatawa to. Sulat mo to. Tapos pag sulat, tapos sampalan ulit ka. Totoo. Alam mo, hindi marami na ikinig sa atin na akala nyo lang walang kwenta yung ginagawa nyo. Lahat ng mga podcast nakakatulong ka sa tao sa ibang bansa. May isang tao doon na humiyak sa harapan ko. Kasi sabi niya, alam niyo ba, Lex, yung podcast mo, nakatulong sa akin nung down na down ako. So, tayo niya, pag meron pa bagong podcast yan,
Ano ba to? Rated Tita Max? O rated Tita Max. Ang laking impact nito sa isang somewhere sa ibang bansa, Correct. sa isang kwarto walang bintana, na galing siya sa mm, trabaho, mm, na pagod siya, medyo may totoo. problema siya, tapos pinapakinggan niya tayo yan. Correct. Mapapatawa siya. Unless siya yung biktima nitong tarantadong ano natin, no, lalaki na to. Ano siya, tatawa sila ng tatawa. Tapos nagkakaroon sila ng ano, parang may kausap silang kaibigan. So, gawa ka lang ng gawa. Okay. Meron pa shows. Ay, wala na. Yun lang naman. Thank you. Punchline with Alex Calviena, Israel Benobra. Oo nga, correct. Yung podcast correct. namin. Ito pinakaiyaw ng podcast sa latin. May gumaganong candy. Kaya kanina pag ginagano eh. Para yung nag-i-edit ito ba? Maingay, Ano no? ba yan? Snowbear nyo to, ulul. Salamat. Thank you ko. Yay! Thank you, Papa.